Hello mga kawiga! So welcome back to our channel. Sino si Richard? At ngayong araw po ay magmumukbang po ako ng Jollibee Cravings Overload 2023. Yan, sa mga nagkikrave po, samahan niyo po akong kumain. Meron po tayo ditong fried chicken, yung Chicken Joy, may fries, may palabok, may spaghetti, meron din tayong peach mango pie, meron tayong sundae, meron din tayo ditong soft drinks, yung gravy, at ayan. Kompleto po tayo. So, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat sa biyaya ngayong araw. Sana po lahat ng mga nangangailangan may tulungan niyo po. Please, danahin ko sa inyo mukto na anak na si Jesus Cristo na magtapang kita. Amen. So, gusto po tayo ng kamay at magbang na po tayo. Kain po. Mm. Mm. Wow. Sarap po.
Bawal. Kamay ka. Sobrang cravings mo talaga ang ating Jollibee cravings mo. Yan, simulan na po natin ang ating shout out. Shout out po kay Divina De Leon. Shout out Din and family. De Leon family, kay Clyde Ivar, Imelda Furaque, at sa kanyang apo na si Rhea May ng Caloocan. Maya Treyes, shout out kay Mick and Monique ng Makinabang Baliwag. Angela Buatis at sa kanyang baby, shout out po. Josadel Munar ng Zambales. Janine Milagrosa ng Pilar Sorsogon. Anjanet Arcoy, Aida Mango Roban, and Aname De La Rosa ng Iloilo. Camille San Vicente, and Opo. Rinsay. Kay Maria Sofia at kay Bagalawis. Or iisa lang po. Hello po. Yan. Anything. Ice cream.